Ayun po pala. Magluto kong bulang lang. Eh ako balo nung nga. Ako lasa yung bulang lang ngayon. Ining gulay ngayon binyena nin dara ko bu. Tamaga na ka akong dara binyena ining gulay ngayon. Memyen yung gulay atin niya pang kayabe kai bangus. Kasi sila na ako mo. Ayan, bubukal na itang kayang ganun. Pabukal ko na ining aray. Itang gando, sampo pa ining bayabas. Ayan. Una ko pampalambutan ng bayabas. Kay po ta kabit kitang bangus. At kay bot, pabukal kekeng luya. Ayan, check pa no, malamkaw, kapali yan. Check nung malambot no retang bayabas. Oh, medyo malambot-lambot na lo. At kay bot, aray, medyo tiris-tirisan kong makanyan. Parang kanito, lumulit ang karelang laso. Tirisan ko pa niya. Ayan, tiris ko na lo, takpang ko pa, pabukal ko pa dito, takpang dito. Ayan, lagyan ko nining isda. Kay. Ayan. Kay bot, din ang kuning asin kanyon. Eh. Ayan, check yung pasibay po taluto niya. Sagli yan, lulutuin kasi isang ganun niya. Ay naman kailangan pakapalambot. Oh, diba? Yan, ditak pang ditak. Ganyan lang guys. Kabanglo na. Oh. Pong kabanglo. Ayan, pwede ko nang kabitining kayang dita ko. Gulay. Kabitan na po yung kayang gulay. Yan, kahit takpang kepa. Balikan kepa kanyang photo. O, check tani naman, no? Pwede niya. Ayan. Wow. Yummy. Lupa yung yummy. Ayan. Takman kepa kanina. Nanya lasa. Ronya manargo. Nyaman nyo. Ako, kabyas ng kuwatang migluto. Yun ang temong dita kamayong kanin. Ayan, luto na siya.